Ating pasyalan at alamin kung ano ang mga activities na matatagpuan sa Maryland Integrated Farm and Training Center na matatagpuan sa Barangay Taal, Pulilan, Bulacan. Dito sa farm namin, meron kaming mga pinoproduce na mga high-value crops. Kanina nakita natin, no, meron kaming mga talong, sile, we have upo, meron kaming mga lettuce, no? So yun yung mga namin, high-value crops, and then meron din kaming mga yun nga, marami kaming mga, lalo ngayong summer, marami kaming mga fruit, mga fruit-bearing trees, no? So parang kilala kami kasi sa dati kasi this was in the 80s, more than 100 na mango trees yung nakatanim dito. Kaya lang nung ginawa namin siyang resort noong 90s, madaming naputol. So ngayon nasa 20 plus na lang yung mga century-old na mga mango trees namin. Pero nagpo-produce pa naman sila. Ang mga activities na maaaring gawin sa kanilang farm, gaya ng swimming at videoke, ay kasama na sa kanilang entrance fee na nagkakahalaga ng 250 pesos para sa kanilang farm tourism camp. Kaya naman, siguradong mag-e-enjoy ka! As farm tourism camps, meron kami dito pagka weekends, for example, yung family, gusto nila nire-rent nila yung dalawang villa. Meron kaming mga pick and pay, meron kaming yung feed the animals, tinuturuan din namin sila na yung sa seed sowing. Ayan, meron kaming kawabat, meron kaming swimming pool, and they could use our outdoor kitchen, and then may videoke. Ang Maryland Farm ay mayroon ding mga aktibidad na related sa agrikultura, gaya ng pag-aararo gamit ang hand tractor, seed sowing, animal feeding, fishing, at pagbibigay ng impormasyon patungkol sa African night crawlers. Ang kanilang farm ay very accessible para sa mga commuters kahit saan ka man manggagaling. Mapa North man o South ay kilala ang Maryland Farm. Aside from our amenities, facilities, yun yung number one na bentahin namin. Kasi nga, very, very accessible siya sa lahat. And kahit saan ka manggagaling. If you are from Metro Manila, pumunta ka lang ng Grace Park, pumunta ka ng Cubao, and then bus lang yun, mababa ka mismo sa harap ng farm. Sabihin mo sa konduktor, alam na nila yun, Maryland. Doon ka mismo ibababa sa harap ng gate ng Maryland. Ang Maryland ay nagsasagawa rin ng mga training para sa mga scholars at magsasaka na interesado sa organic farming, agro-entrepreneurship at agricultural crop production. Ang mga trainings na ino-offer namin dito is meron kaming organic agriculture production, NC2. So yun yung flagship program namin. Actually meron siyang four core competencies and 2 elective. Nandun na yung pag-aalaga ng gulay, nandun na yung pag-aalaga ng manok, nandun na yung paggawa ng fertilizer, nandun na yung paggawa ng mga concoctions, tapos nandun na rin yung pag-aalaga ng kambing at saka yung pag-aalaga ng baboy. So, mako-cover na dun sa it's a 29 days training for organic agriculture production. Meron din kaming agro-entrepreneurship NC2. Doon naman tuturuan namin maging negosyante. Tuturuan namin maging negosyante yung mga scholars namin. So sana nga mga magsasaka para related. And then we also have yung agricultural crop production NC2. This is more on crops lang. Wala siyang kasamang, hindi katulad dun sa organic, may mga hayop. Ang agri-crops kasi more on from nursery to harvest and post-harvest lang ng crops. For the training services, parang wala pa kaming pinabayaran na training kasi ang test na naman, under scholarships naman siya. No? So, ang kagandahan doon, binibigyan na ang mga scholars ng libreng training, libreng assessment, plus meron pang allowance na 160 pesos per day. Tapos pag saswertihin ka pa, kapag ka na-understep yung klase ng scholarship, no, meron ka pang libreng toolkits.
na pinamimigay sa mga scholars. Even yung mga ATI naman, syempre, hindi naman mga nagkaano yan. Dito sila nagko-conduct. Minsan kami yung nagpa-facilitate. Wala rin bayan. Talaga, it's completely free. Minsan nga, may allowance and toolkits pa. Sa mga interesado para sa mga trainings ay maaaring mag-message sa kanilang Facebook page na Maryland Integrated Farm and Training Center o tumawag sa 0917-550-0203 para sa mga impormasyon sa requirements at application form. Sa makabagong panahon ng agrikultura, mahalaga ang paggamit ng mga epektibong paraan upang mapanatiling masustansya ang lupa at malusog ang ating mga pananim at alagang hayop. Kilalanin natin ang dalawang makabago at epektibong uri ng organikong teknolohiya, ang aerobic at anaerobic bokashi. So ngayon ituturo ko sa inyo ang paggawa ng bokashi. So ano ba yung bokashi? So bokashi is an Japanese term to eh. Nag-originate to sa Japan. Ang ibig sabihin niya ay fermented organic matter. So ang bokashi ay ginagamit natin as fertilizer. Pwede siyang gamitin as pataba sa halaman. Pwede rin siyang gamitin kasi pang-compost siya eh. Halimbawa, gusto natin yung mga kitchen compost natin, mabilis ma-decompose. Dalawa yung bokashi na gagawin natin kasi magkamag-anak to eh. Si aerobic at saka si anaerobic bokashi. Ang aerobic bokashi is lalagay lang natin siya sa isang open na lagayan at tatakpan lang natin. And hayaan natin na let the air kaya siya aerobic eh. Pwede siyang pwedeng mag yung hangin. Hindi natin siya isisil sa isang container. Yung anaerobic naman, ilalagay natin siya sa isang sealed container. Kaya kailangan anaerobic. Walang hangin dapat na pumasok. So we have here 10 liters of water. Itong ihahalo na, itong tubig natin, kailangan unchlorinated yung tubig, ha? Ihalo ang IMO at molasses sa tubig. Kung napapansin nyo, I'm wearing itong plastic gloves kasi importante na hindi makontaminate yung ating gagawin na bokashi since we're dealing with microorganisms. Ayan, imimix lang natin siyang mabuti. Paghaluin ng dara, CRH at animal manure. Idilig ang tubig na may IMO at molasses. Ang bokashi, aerobic man o anaerobic ay may malawak na gamit. Panghalo sa pagkain ng hayop, organikong pataba sa lupa, composting agent, at bahagi ng paggawa ng mud balls para sa environmental rehabilitation. Ang kinaibahan ng aerobic at saka anaerobic bokashi, ang fermentation kasi ng aerobic is ito madaling gawin kasi 5 to 7 days lang yung fermentation period nito. So after 7 days, pwede na siyang gamitin. Kaya lang ang catch,
dahil ay aerobic siya at dahil meron tayong, diba, carbon and nitrogen yan, mag-iinit kasi to eh. Sobrang iinit yung, pagka hinawakan nyo to, sobrang iinit yung ating mixture. So ang ginagawa dito, kailangan araw-araw binabaliktad natin siya. So araw-araw, halimbawa, tatakpan na natin siya. Bukas, kailangan haluin ulit natin siya para hindi masyadong uminit. No? So yun yung kinaibahan. And then, pwede na siyang gamitin. Actually, pwede siyang gamitin for up to 6 months. Pero ang anaerobic bokashi, yung walang hangin, pwede siyang gamitin hanggang 3 taon. Yun naman ang mas kagandahan pagka anaerobic ang ginawa natin na bokashi. Tapos na tayo na maghalo, So, ang gagawin natin, hatiin na lang natin to. Yung kalahati, gagawin nating aerobic. Yung kalahati, gagawin nating anaerobic bokashi. So, we just have to make sure na merong 30 to 40% moisture capacity by, pag squeeze natin dyan, hindi na siya nagbe-break. So, yan yung may 30 to 40% moisture capacity. So, for anaerobic bokashi, ang gagawin natin ay kailangan siyang ilagay sa isang sealed container. Dapat walang hangin. Kaya, meron kaming drum, naglagay pa ako ng plastic para ma-make sure talaga na walang hangin. So, lagay na natin. Ilagay sa selyadong drum o plastic. Buruhin ng 2 hanggang 3 linggo. Takpan gamit ang sako. Buruhin ng 1 linggo sa isang silong ng hindi nauulanan at nasisinagan ng araw. Maraming salamat po mga ka-agri sa inyo pong walang sawang pagsuporta sa atin pong programa. At nawa ay panibagong kaalaman at kasanayang pang-agrikultura ang inyo pong baon. At kung nais mo naman maging updated sa mga programa ng DA, ay bisitahin lamang po ang aming Facebook at YouTube channel na Department of Agriculture Central Luzon. At huwag pong kalilimutang mag-like at mag-follow. Muli, maraming salamat po mga ka-agri. Ako po si Ernest Payawal at magkita-kita po tayong muli hanggang sa susunod na makabuluhang episode ng atin pong programang Agri TV Central Luzon.